Nandito ako ngayon sa aming bathroom. Ayusin ko yung mga gamit dito. Kasi bumili ako sa Daiso ng shelving, small item. Small lang yung nabili ko. Small item shelving, 2-tier, rectangular. So, yan lang siya. 88 pesos siya sa Daiso. Kasi ito yung luma. Ayan. Matagal na siya nandito sa banyo and papalitan ko na siya. So, yung mga ganyan, mga random stuffs lang na mga nakapatong dyan. So, ayusin ko yan. Tapos ito yung mga bagong shampoo. Ayan, tatapon ko na rin yung mga walang laman dyan. Yan, ayusin ko din. Let's start organizing. So, yun, natanggal ko na yung mga gamit and napunasan ko na rin siya. Sakit straw! Straw! Castro! Fair and... Bulakenya! The deer. Mendoza! Tama! Next picture! Castro! Galing! Yung kanina... 심장이 뜨지 어두워진 하늘에 부르는 바람마저도 어두워진 하늘에 부르는 바람마저도 나도 어거프게만 해 1번 열차라도 나에게 낯설은 시간 속 아니라고 해도 아무리 소리쳐봐도 울자리 맴돌고 있어. 회식이 끝나고 나서 많은 걸 해와서 뭔가 그렇게 오랜만인 것 같지 않더라고요. 맞아요? 그죠? 너무 콘서트에 좀 맞아. 시간이 금방 갔어. 나 올해는 왜 이렇게 빨리 갔는지 모르겠어. 작년도 진짜 빨리 갔는데 작년보다 더 올해는 빨리 가는 것 같아. 맞아요. 나이 먹는 게 Safeguard Gentle Micellar. Gentle protection for sensitive skin. Safeguard. Safeguard Gentle Micellar. Dermatological. Wait! Let's go! Here we go! Tingin mo, ako yung pumatay sa kanya. Tapos na po na, magaling ka. Magsunga na ka. O kaya magbakasyon.
Wigan! Kaya to! Stay fresh with new Sunsilk Naturals, Sakura, and Raspberry Radiance. It's deeply purified so hair stays fresh and radiant. Para sa gaan natural hair that feels fresh and super radiant. New Sunsilk Naturals. Nescafe Gold, roasted to golden perfection. For those with exceptional taste. Nescafe Gold, because you know fine coffee. And now discover Nescafe Gold Dense. May nais akong ipakilala sa iyo.